liwanag oh. Wala na si Ibo, may utang pa dahil lima. Oh, ganda. Oh, daming good ah. Kanino? Nagtsatsaga nila. Nakakatiis. Pinagtatsaga nila mukhang reject. Mas bate. Mas bate dating eh. Boss, ano? Ang pagkagagamba, hindi nalilimutan niya. Ala-ala na tayo kasi dyan sa gagamba eh. Hindi na tayo nakakalimu. Hindi na tayo lumuha, marami na tayo hunter. Marami nang kakakuha. Oo, marami na katulad dati. Hirap tayo pang ay, parang mas malalaki pa ito sa Masbate. Maliliit pa yan. Siya toko yan. Parang kasi lang. Malaki Bisaya. Bisaya ano? Wala na, maliliit na ngayon. Kamukha na. Wala na rin. Wala na rin. Overfishing, parang gano'n, boss. Sabi ko yan. Kinukuha mo rin gratis. Sino? Gasinan line. Wala ba na kayo? Wala na. Iba-iba, marami. Hindi na tumitigil na gambang ngayon. Wala nang laot. Hindi ka tulad dati nalalao. Oo. Ay, wala nang laot. Saan labanan? Katumat, maraming tura. Wala nga yung naglalaban doon. Patay na yung dati nito eh. Hindi, boy pa raw. Sildo. Oo. Oo, boy pa. Ay, nagpapanakot ng laban eh. Oo. Pare-parehong sukat eh, no? Bihira malaki eh. Basta pambata. Kilinan malalaki niya. Di ba?